Agkamainit loop. Agkamainit Loop, yung first overall ng BBC. Yung nag-iisang in-entry nila, yun din yung nag-champion. Tama ba, sir? Yes, sir. Ayun. May unting regalo po yung Gasti Pro para sa inyo. Fermented probiotics yan, mga lapatids. Ayan po, sir. Sir, may mga katanungan tayo. Kung paano nyo na ipaiuwi yung nag-iisang ikinarga nyo sa BBC. Simple lang yun. Tuwing Lunes, flashing lang. Tapos Martes, probiotic. Merkulis, Bitmin Pro. Tapos sa Webes, honey. Tapos after loading, Bitmin Pro yan. Bitmin Pro? Tapos, yung mga sinusubo, sir. Champion pills, tapos ideal. Champion, pills. ideal. Puro ganun yung Ganun mostly, mga basic lang, Merkulis, sir. No? Merkulis, nagsusubo na ako ng Ano yung flashing nyo, sir? bawang honey lang. Bawang honey. Binabad lang. Binabad na bawang tsaka honey. Oo. Ano yun? Nilalagay nyo sa painom o Painom. sa tubig? Ginalo nyo na. Tapos plain water na sa hapon. Tapos plain water. Paano yung probiotics nyo, sir? Paano kayo mag-ano nun? Tuwing umaga lang din. Umaga lang. Sa Martes, binder. tuwing Martes. Binder. Pag Martes, probiotics sa tubig. Tapos sa Webes, binabinder ko sa patuka. Bali, after nyo mag-flashing. Oo. Tsaka kayo magpo-probiotics. Oo. Tsaka, Miyerkules siya. Benny Tama. I'm Mr. Body Catcher, Slaughter Gang Soul Snatcher. Ain't no regular F-150, this a fucking rapper. No Gaano capper. kakulay? Yung kulay na kulay o Yung sakto lang? katamtaman lang din. Mayroon din pag sobra. Nakikita. Ayaw inumin ng kalapati pag masyado makulay, sir, Oo. no? Mamoy. Maamoy, di ba? Pero, Tapos parang may probiotic na rin kasi yun eh. oo, sir, parang natutuble. Parang nadudubli, kaya kunti lang yung Pero ibang araw yung probiotics nyo. Oo. Tuwing Martes lang talaga yun. Tuwing Martes, tapos Miyerkules. Ayan, mga lapatids. May mga tips tayong galing yan sa mismong champion. First overall ng BBC South Yes, sir. 2025 to 2026. Sir, pwede nyo mo bang ma-share kung anong lahi nung kalapati na inyong napauwi? Bali yung Sige lang, sir. Continue lang. napauwi kong ibon, nag-iisa lang yung ang linyada nun, Stitch. May pasok na Stitch tapos Bandimbrook. Stitch Vandenbroek. Yes. Maaari ba natin i-share kung kanino galing or kaninong fancier? Yung lolo nun, galing dun sa tito kong naglap winner din ng Kalbayog. Si Mantititlok. Bali, related ba yun sa yung ibon niya? Yung Bali, nag-lap hindi winner? po. Ay, magkaiba na yun. Magkaibang ibon. Magkaiba ng ibon na yun. So, ano po yung kakaibang ugali ng kalapati nyo na yung nag-iisa na masasabi nyo na iba dun sa ibang kalapati nyo na hindi na nakauwi? Nawala yun ng Albay. Nung unang laro niya, YB pa nun sa Alpha. Alpha? Oo, nawala yun sa Albay. Old bird na yun, sir. Old bird na yun kasi open din yung okay. BBC. Mm-hmm. Bali, nawala yun ng Albay. Umuwi, 4 months. 4 months? Tapos nung unang laro ng BBC, nilaro ko siya sa Norte. Nawala ng apari. Tapos mga 3 linggo, bumalik ulit. Tapos nung second season ng BBC, yun, nilaro ko ulit ng BBC South. South na? Oo. Yun na. Tapos dire-diretso yung clock na. complete Grabe, na siya. sir, no? Parang 2 season bago siya Oo. nakapag-complete. Kaya nga po. Kaya iba, sir, no? Pag ganun, wala na, ina-out na nila yung mga ganun, di ba, sir? Lakin, hanggat andyan, hindi ko susukuan. Hanggat umuwi, Hanggat umuwi. ang ganda pala ng mga lapatids. Sayang, may natutunan tayong bago, mga lapatids. Kasi pag isang season ginamit nyo, pwede pa pala bumuga sa ibang season. Yung iba, porque hindi ko manana ng unang season, Oo, sir, no? mahihina na. Mahina Pero hanggat dyan na. yung ibon, nilalaban ko pa rin yan. Hindi sinusukuan hanggat magbigay ng trophy, no, sir? Oo, sir. Bali, ilang kayong nagpaklak nun? Bali, yung Daybird, 3. 3. 3 yung Daybird. Bali, ako lang yung nakapagpakalak ng Daybird na live. Yung ibang live, kinabukasan na. Bago yung Kalbayog, sir. Bali, yun yung last lap, sir, di ba? Oo. Ano yung pang-ilan kayo doon sa pang-ilan kayo? Anong place nun bago mag-Kalbayog? Nasa na ako nun, sir? Na
7 overall na ako nun. 7 overall na. Nakita ko yung post nyo, sir eh. Parang alam nyo talaga na uuwi yung ibon nyo. Mm. Ano yun, sir? Naramdaman mo? Nag-text yung ibon? Hindi naman, sir. Paano, sir? Kutob lang? Kutob lang. Kasi, pag hindi nahuli yun, uuwi yun. Kasi, sir, nakita ko yung post nyo eh. Na bago nun, Friday, good luck sa ating lahat. At ano, parang may sinabi kayo doon na parang alam nyo na uuwi yung ibon. Sana makapagklaklatang ng karga. Ayun po, yung post nyo, no? Opo, sir. Tapos may, smiley face yata yun, o ano yun? Opo, sir. Ganda. Ano yun, ramdam mo na, sir, na uuwi. Parang kutob na rin, sir. Kutob na rin. Kasi, pag kinarga mo yung ibon mo sa truck, hindi mo na ibon yan eh. Antayin mo umuwi. Tsaka masasabing ibon mo. Oo nga naman, sir. Ano masasabi mo doon sa mga nalalambatan na unti-unti nang nabubuwag ngayon, sir? Dahil sa mga effort ng mga PHA player, sila Boss Russell Baldago, sila Boss John, sila, yung mga kasama nila sa PHA na nagpapakahirap para mabuwag yung lambatan sa tagal ng naggaganap yung mga ganyan. Sa mga nanlalambat, tumigil na kayo dyan. Para hindi na kayo masampulan. Gaya nung nahuli ni Boss Russell. Baka mamaya susunod na kayo. Lalong-lalo na dyan sa norte. Marami din dyan sa Ay, oo norte. nga po, sir, no? Lalo North norte pa na yung laban. Yung summer ngayon, norte na rin ba Norte yun? yun. Norte yun, di ba? Opo, sir. Norte yun. So, Kaya, mag gusto nyo masampulan. magbago na kayo. Tsaka yung mga wag yung tangkilikin yung lambat. Para Wala nang Oo. maglalambat. wala nang manglalambat. Lumaban sila ng patas. Para maging patas na yun. Mm. Bali, naniniwala ka sa sir, pag lambat yung ibon mo, yung iaanak nun, malalambat din. Sa loob mo, sir, anong mga lahi na pwede mong banggitin yung linyada na alam mong andyan sa'yo? Bali yung nandyan lang sa loop ko, Taiwan. Oh, may Taiwan ka, sir? Taiwan. Umiikot yan Taiwan. Tapos, kay Pare Marlon, suspect line. Suspect line. Opo. Yung mga black check. Oo. Mga 507. Stitch niya. Lahat naman ng umiikot dito karamihan sa amin sa Balayong. Suspect line eh. Kay Marlon Carino. Galing sa kanya. Pinapalaro niya, ganun. Wala na siyang balak maglaro, sir. Busy daw siya eh. Pero at least yung mga pinapalaro niya sa inyo, mga matitindi, sir? Tested naman. Yung mga suspect line, ayan. Mas pinili niya ng maging coordinator. Oo. Shout out pala kay Pare Marlon. Ayun, shout out kay Sir Marlon. Bali sir, ano po yung maipapayo nyo doon sa mga newbie na mag-uumpisa pa lang papasukin tong pangangalapate? Sa mga newbie naman na gustong pasukin tong pag-iibon, huwag kayong magsawang huwag kayong susuko. Kalimbawa, gulong kayo ng unang laro nyo. Huwag kayong susuko. Malay nyo, sa susunod na season, kayo naman ang Oo, iba-iba siya. titingalain. Tsaka, huwag kayong pabago-bago ng kondisyon nyo. Kung andyan yung ibon yung umuwi, tapos yung ginagawa, ganun pa rin yung gawin nyo. Ilang taon ka na nagkakalapati, sir? Nag-start ako, 2022 lang. Halos pares lang kayo ni si tito nyo. Medyo noon na lang yung buwan. Buwan lang. Nainggit ako sa kanila kasi, tuwing linggo, nag-aabang sila dyan. Try ko kaya magkalapati, mag-ibon. Tapos yun. Nung una kong sabat, yun, nakalap-winner tayo ng matnog. Grabe, no? Yun yung alpha, sir. Hindi po, yung PFRPC Ay, pa yan. PFRPC. Bago mag-pandemic. 2022? Yes, sir. Ayun. Dire-diretso, sir, no? Tapos nung pumasok yung Alpha, season 2 yun. Nakuha natin yung first overall. Tapos pumasok yung BBC, season 2 din, nakuha din natin yung first overall. Ayan, sir, no? Laking pasasalamat ko sa Diyos. Grabe, sir. Hindi lahat ng mga kayang gawin yung sa, let's say, ilang 3 years? Oo. 3 years to, 2 years. 2 years pa lang sa ganyan na agad yung mga achievements nyo, sir, no? Yun. Huwag lang magamot, sir. Wag lang magamot.
hindi, gamot kayo ng gamot, sunog na pala yung sa loob. Oo nga, sir. Pero ano yung the best na gagawin sa ibon pag umuwi galing karera, sir? Ako kasi, pag kakauwi lang niya, pasalubong ko dyan, Bitmain Pro. Tapos, pag gabi na, pinupuntahan ko sa loop, sinusubukan ko ng Ideal, tapos Champion Piece. Ayun po, electrolyte yun, sir, no? Yung Bitmain Pro po. Bitmain Pro. Talaga lumalakas din yung ibon doon. Opo, sir. Eh, yung Tested honey, ko na nagawa yan. nyo, sir? Honey na may bawang. May lunis lang naman yun yung plasing ko. Ah, lunis na Opo, yon. lunis lang yun. Walang halong oregano yun, sir? Wala. Hindi kayo nag-oregano? Hindi po. Ah, iba-iba rin, no, mga lapatids. Basta honey bawang lang. Honey, bawang. Babad. Sir, paano pag may sakit? Halimbawa, nagtatain ng green. Yung Amoxicillin lang ang namin, inaano ko. Ano yung tablet, sir? Hindi, yung powder na Amoxicillin. Powder, tapos papainom nyo sa kanya. Papainom lang. Sineseparate nyo siya o parehas lang din? Siniseparate po. Bali, ibubukod siya ng kulungan, tapos bago mo bigyan ng Amoxicillin, dapat walang laman yung tiyan. Ah, fasting muna. Fasting muna para andun talaga yung bisa ng Amoxicillin. Oh. Paano yun, sir, pag sa training, sir? Pag training naman, hindi ako nagagamot kasi training lang naman yun. Doon mo na masusubukan yung ibon mo yung papalakisin mo na siya Bali, nagbibigay na ako ng mga victory tapos ideal, last two ng training. Last 2 laps, wala kayong binibigay na first Wala. 2, 3? 1, 2, 3, wala, sir? Hindi, yung last training na to. Last training na 2. Ah, last training. Last 2 training. Parang titikman na nila. Papatikim ko na sa kanila para pagdating ng derby, tuloy-tuloy na yan. Paano yun, sir, pag nagtitraining kayo, halimbawa, 5. Tapos may palaging nalilate na 3 o 2. Anong ginagawa nyo doon sa mga nalilate, sir? Ganun pa rin. Kung ano yung madatnan nilang kakainin, yun na lang. Kasi, Hindi mo nahintayin, sir, no? hindi ko nahintayin kasi lalo't naghahanap buhay tayo. In-out mo na yun, sir? Hindi naman. Basta nilalaban mo pa rin. Nilalaban pa rin. Tuloy pa rin ang laban. Hanggat umuwi, Hanggat umuwi, ikarga pa rin. ayos ah. Hanggang ilan ang max ang ginagamit mo, sir? Niloload mo? Pinakamarami na, 6. 6? Pinakamarami 6? Yes, sir. Ayun, grabe. Ayun, sir. Yun na yata. Natanong ko na lahat. Sir, may shoutout ka? May gusto kong sabihin? Ano po yung Shoutout nga pala sa sa Team Balayong. Team Balayong? Yes. Tapos Team Suspect. Team Suspect. Kay Sir Marlon Carino. Pari Marlon. Both parents, Sir Marlon Carino galing yung ibon? Yung hen. Yung hen? Yung kak naman dun sa Yung kay tito nyo po? Ah, ayos ah. So, ayun mga lapatids. Thank you po, Gasti Pro. Thank you. Sir, sana magamit nyo, sir. Salamat din po sa Gastil Pro. Ayan. Ano po yan? Fermented fruits yan. Ayan, pang YB yan. Okay. So, 7 days after pagkapisa, pwede nyo nang bigyan yung YB. Tsaka ito, pang flyer tsaka breeder. Prutas lang yan lahat. Walang synthetic. Puro natural. Kaya maraming salamat, Gasti Pro. Maraming salamat kay Agkamainit Loop, sir. Thank you din Ibig po. sabihin po nun yung Agkamainit Loop. Sa Tagalog yun, wag kang mainit. Ay, maraming salamat Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir.